ngunit natin ang ating pagtalakay sa uh, 1689 London Baptist Confessions of Faith. So pinag-aaralan natin ang isang dokumento na naisulat noong 1689. Ang totoo, binanggit ko na sa inyo, hindi hindi 1689 talaga ito isinulat kundi 1689 nailathala sa publiko sapagkat noong 1642 isinulat ang mga dokumento ngunit nagkaroon ng persecutions and problems sa Inglaterra noong panahon na yan at ito ay nailathala lamang sa public on 1689. That's why it is, it is called 1689 London Baptist Confessions of Faith. And uh, I have entitled this "Revisiting 1689 London Baptist Confessions of Faith." So we are studying a very old documents but this document is not bible it is not inspired by the script by the holy spirit no and that's why we are looking at the confessions of faith no and compare it to the scripture so kung kinakailangan i-revise yung confessions of faith para lang umayon sa salita ng just ay eh, dapat gawin but uh, as we all know Uh, very consistent of all the confessions of faith that uh, we have we, uh, that are available in our time, no, we believe that the 1689 London Baptist Confession of Faith is the most consistent sa salita ng Diyos than the Westminster Confessions of Faith of 1648 and uh, uh, the Savoy Declarations and other. Uh, like held uh, the Heidelberg Catechism at marami pang iba. Okay. Nandito tayo ngayon sa uh, pag-aaral so, nat natapos na nata natin yung God's decree no. But parang wala. <laughs> Ayaw tagumana. gumana. Ayan. So, nandito tayo sa paragraph uh, so, Ito na ba yan? Na no. paragraph 4 uh, Chapter 4 paragraph 2 ng doctrine of creation. So, balikan lang natin sa yan na ba yung simula? At ha? Hindi ata yan ang simula. Yan na ba? Yan. Ayun. May nalagpasan. <laughs> so, sa paragraph 1, nakita natin ang general description of God's creation. So, sinasabi doon sa paragraph 1 ng ating pong confession regarding creation, ang sabi doon ay, Nang pasimula, nalugod ang Diyos, Ama, Anak, at Banal na Espiritu, nalikhain in ang sanlibutan at lahat ng mga bagay na nandoon sa loob ng anim na araw. Ang lahat ay pawang napakabuti sa ganitong paraan ay niluwalhati ng Diyos ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at kabutihan at karunungan. So dito sa paragraph 1, merong tatlong merong mga bagay na sinagot tayo. Una yung salit ginamit natin ay what? Sabi natin it please God to create No, yung term na 'yan ay nagpapakita sa atin that creation is God's prerogative. He did not create because he needed it. Hindi lumikha ang Diyos ng universe dahil kailangan niya ito, no? Tandaan natin 'yon, ano? Hindi niya nilikha ito dahil para bang mayroong mga nagsasabi eh, kasi para bang ang Diyos parang may kulang siya sa kanyang sarili, that's why he created this universe. No? No? Hindi siya katulad natin na laging ang feeling natin ay may kulang. No? 'Di ba tayo laging ang pakiramdam natin sa sarili natin may kulang? No? Uh, kulang pagka ikaw eh estudyante, uh, uh, sana makagraduate na kasi kulang pa. Pag nakagraduate ka lang makapagtrabaho dahil kulang pa. O kung ayaw mo pa magtrabaho eh gusto mo pang magpagadalubhasa, magmasters ka o mag PhD ka, no? May kila nung nakaraang uh, I think two weeks ago, mayroon akong ikinasal sa San Pablo eh, eh nakausap ko yung isang kakilala na matagal na. Sabi ko, oh, ano, ikaw ba, eh, tapos na siya ng kanyang, ng kanyang MD, no? Tapos na ng medical doctor, no? Tapos nag-PhD. Pagkatapos nag-PhD, mag-aaral naman sa Harvard ngayon ng kanyang MA. Sabi ko, si ang tamad mo naman mag-aral no <laughs> parang so parang feeling niya siguro lagi kulang kulang lagi ang kanyang pakiramdam kailangan niya pang mag-aral maganda rin naman 'yan kaya lang <laughs> parang naubos na yung kanyang oras sa kakaaral. no at siyempre pag may trabaho ka na oh dapat may pamilya ka pag may asawa ka na dapat may anak ka pag may anak ka dapat may apo wala talagang ano eh, no? Wala talaga, wala talaga tayong contentment. Ang isipin, laging we feel like merong laging kulang. Hindi gano'n ang Diyos. Hindi niya nilikha ang sanlibutan dahil may kulang sa Kanya. Buo ang Diyos sa Kanyang kalwalhatian, nilikha niya ang sanlibutan because it pleased Him to do it. No? And then, when? In the beginning. Now, remember that. In the beginning. So, everything that exists ay nagsimula sa pasimula. So kasama na 'yung visible at 'yung invisible, 'di diba? Binanggit doon sa confessions natin na uh, maging 'yung mga invisible, 'di ba? To create or make the world, all things therein whether visible or invisible. So, ang point doon, even the angels were created in the beginning. 'No? So, ang mo, ang probability they were created on the first day. Kasi sabi, in the beginning, di ba, God created heavens and earth. So, yun, in the beginning, kasama, pag sinabing heavens and earth, kasama na yung visible at saka invisible. And then, who? The triune God, as we said. Yung triune God na yan, ang siyang nag-create uh, ng ating uh, sanlibutan. Hindi ang Diyos Ama, kundi ang Diyos sa tatlong persona. Ang Ama, the Father governs, the the son speaks and then the holy spirit hovers no hovers and then why to exhibit the glory of his power wisdom and goodness so yun yung pinaka layunin ng lahat ng ito because god wanted to exhibit the glory of his power and his goodness So, Paul was telling his readers that the fact that all men need Christ because God revealed his wrath against all ungodliness of men by suppressing the truth, and man is without excuse for all have the access to know who God is, even those who have not heard the gospel. And the problem is that they have suppressed the truth. How? Within the period of six days. Now, this is being attacked. No? As I said last time, ito yung isang, isa sa mga. inaatake ngayon ng uh, mga ibang mga grupo, may mga Christian church ngayon na naniniwala na sa tinatawag na theistic evolution. So, of course, familiar tayo sa evolution. Pero meron tinatawag na theistic evolution. Ang ibig sabihin, naniniwala sila sa evolution under the supervision of God under the superintending work of God, ang sabi nila, no? So they believe that there is there was an evolution na nangyari. Uh, and therefore, sinasabi na million of years or billion of years, no? Ay eh, nandiyan na ang lahat ng bagay. At uh, uh, yan ang isang bagay na pinabubulaan na natin. Uh, it is wrong to entertain the notion na... Uh, ang ang lahat ng ito ay eh, kasi daw batay doon sa kanilang mga carbon uh, dating eh billion years na nag-exist itong ating pong universe as we have uh, uh, tawag nito uh discuss last time even uh, how how sure are we na yung carbon dating is accurate it is being uh, uh, It, it was in, it was uh, invented uh in 1940s so di ba sabi ko nga yung science there are two kinds ng science Merong tinatawag na observable science at merong historical science so yung observable science as we observe uh, uh, the object scientifically but there are also historical science we study the things that are in the past So how are we sure na yung mga pinag-aaralan mo sa nakaraan ay accurate, no? So yun ang isang bagay na problema sapagkat maging sa history natin, maging sa kasaysayan ng ating pong mundo o ng ating bansa na nag-aaral ng uh, history, marami ring mga komplikasyon. Sabi ko nga sa inyo, pag pinag-aralan niya yung buhay ni Jose Rizal sa presentation ng UP at ng presentation ng UST, magkaiba. No kasi may biases na silang pare-pareho no na sinasabi si Jose Rizal inapi doon sa UST no nag-aaral ng medisina pero pagka sa UST naman ng presentation nila hindi no ano intindihan niya so the point is uh, ang history natin ay nakabatay sa research nakabatay sa naririnig ng mga tao doon sa iba sa nakaraan 'di ba? Bakit mo nasabing ganito? Sabi ng nanay ko. Paano nalaman ng nanay mo? Sabi ng ng, ng, ng lola niya, ng lola mo, 'di ba? So parang ganyan eh sinasalin-salin. So sa tingin ta, ta, tayo nga lang pag nagsasalin-salin ng kwento, nadadagdagan na eh. At yung iba nababawasan pa, dagdagbawas. bawas 'no? Pero lalo pa kaya yung mga thousand of years na na nakaraan, ano? hundred years. Eh, lalo pang mahirap pag-aralan yan. Kaya nga, mas malinaw sa atin, ang dokumentong ibinigay sa atin, yan na, yung Bible, na nagsasabi na ang lahat ng ito ay nilikha ng Panginoon. Hindi sa evolution, kundi sa creation. Everything was created out of nothing by the mere words of the Lord within the period or duration of six days. Ang paliwanag ng marami, bak yung six days daw ay yung days ay age. No? Kaya meron tinatawag na age day theory. Pero mismong sa Genesis chapter 1, makikita na natin kung paano dinifyin yung day. And there was morning and evening. There was morning and evening. So yun ang definition ng day. May morning sa ka-evening. No? Alam nga namang lalo na yung mga unang bumasa ng Genesis chapter 1 at saka noong i-compare natin sa Exodus chapter 20 nung sabihin ni ng Panginoon sa mga Israelita no, na kayo sa araw ng Sabat, hihinto kayo sa inyong mga trabaho sa pagat anim na araw kayong magtatrabaho pagdating na ikapito kayo hihinto sa nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa sa loob ng anim na araw at siya'y nagpahinga sa, kaipa, sa ikapito. No, yung mga Hebrew people na bumasa noon, isipin ba nila, ah, ang ibig sabihin nung anim na araw na yon ay anim na milyong taon. No? Yung day ba yon, yung six days, ang nasa isip ba nila, age? They are, th ang thinking ba nila ay eh, age yon? Napaka inconceivable yan. Ano? So, we believe na kahit na pinaniniwalaan ng marami that that Uh, ayon sa mga theistic evolutionists that this universe is already in existence for 15 billion years, I, a belief of theistic evolution is not the litmus test to determine if one, Ah, uh, sorry, it is still, we don't, we, don't, we don't agree with that. However, itong gusto kong sabihin, kasi sabi ko nga kanina, may mga naniniwala na ng mga Christians, yung iba pa nga ay mga ginagalang nating mga mga ngaral sa panahon natin ngayon, mga nagtuturo sa mga seminaryo na nagsasabi na yun nga, theistic evolution, but hindi rin natin pwedeng hatulan sila sa kanilang Christian life. Ano? So, a belief in theistic evolution is not the litmus test to determine if one is a Christian or not. However, if evolution is true, then it would absolutely disprove the God as described in Scripture. Right? And so evolution is clearly a contradiction to scriptural presentation of creation. Evolutionary view? Sa evolutionary view? Di ba sa evolutionary view? Nauuna daw yung araw bago ang mundo. Kasi yun ang evolution eh. No? Sa so may big bang, boom! No? Diba? Pagkatapos ng big bang, yung mga particles na unti-unting lumaki ng lumaki. Siyempre, nauna yung araw. No? Pero dun sa presentation ng ng scripture, ano yung nauna? Mundo o araw? Ano? Hmm? Ano nauna? Hmm? Parang hindi kayo tiyak, ha? <laughs> hmm? In the beginning, God created heavens and the earth. Oh, ano nauna? Earth. Kailan dumating, kailan nilikha yung araw? Pag, na? No? three days before, ah, uh, three days after the creations of the earth. Right? Kaya, so yun ang sinasabi ng Bible. Okay? And then, the Bible uh, um, evolutionists are telling us that birds evolved from what? Reptiles. Di ba? Saan daw naggaling yung mga, lahat ng, ano, naggaling yung sa reptiles. So kasama na yung birds. Pero pansin ninyo, doon sa Genesis chapter 1, anong nauna? Nanilikha. May mga flying animals o yung mga ano, mga nasa lupa. Flying animals! Nauna sila! No? So, paano nangyari yon sa so, may contradiction na kagad? Kung maniniwala ka sa Bible, eh, hindi mo talaga pwedeng tanggapin ang turo ng evolution. Kung maniwala ka sa evolution, hindi mo talaga pwedeng tanggapin ang turo ng Bible. Kasi magkukontra talaga siya. No? So, evolution presume or required death. Since the world is in existence for 15 billion years. So, kung nag exist na ito for 15 billion years, marami ng deaths na nangyari. Tama. Marami ng namatay. Bago pa dumating si Adan. So, kung mangyayari yun, then it is not true that the wages of sin is death. If that is the case, why? Why? <laughs> Nung hindi pa nagkakasala si Adan, wala pang kamatayan. No? Wala pang sumpa ng kamatayan. Eh, yung pala, mayroon na palang kamatayan na una noong pa, bago pa dumating si Adan, ay di, malaking problema. No? So, yun yung isinasabi ko sa, sa atin dito. So, ang mangyayari din, magiging sinungaling si Pablo dun sa sinabi niya sa 1 Corinthians 15.26 that the last enemy ng sino man sa atin ay death. For, for us, true science, true science must be based on biblical worldview. We don't We will not discredit science. Marami tayong natutunan sa science. Maraming informasyon na ipinagkaloob sa atin sa talino ng mga tipiko, No, nalaman natin ng maraming bagay. In fact, technology is a science, no? At marami pang iba. But remember this, if science will contradict the scripture, then we know kung saan tayo papaning. Na? Huh? So, it should be The Word of God. Okay, now let's go to the paragraph two. Paragraph two. Mo na natin sa English. After God had made all other creatures, He created man, male and female, with reasonable and immortal souls, rendering them fit unto the life to God for which they were created, being made after the image of God. A knowledge, righteousness, and true holiness. Having the law of God written in their hearts, and power to fulfill it. And yet, under a possibility of transgressing, being left to the liberty of their own will, which was subject to change. Let's read that in Tagalog. Para mas maintindihan natin pare-pareho. Malalim din yung pagkakasalin sa English. ano? Ang lahat ng mga nilalang ay ginawa ng Diyos. Ang panghuli na nilikha ay ang lalaki at babae na binigyan ng kapamahalaan sa lahat ng ibang nilikha sa ibabaw ng lupa. Ang Diyos ay nagbigay sa lalaki at sa babae ng ng mga tuwiran at walang kamatayang kaluluwa. Ang kanyang buong pagkatao ay inakma sa isang buhay na may pagkakasundo sa Diyos. Sila nilikha ayon sa kanyang wangis na nagtataglay ng kaalaman, katuwiran at tunay na kabanalan. Ang banal na utos ng Diyos ay sinulat sa kanilang mga puso at meron silang ng sundin ang mga ito ng lubusan. man dahil sila ay binigyan ng binigyang layang gamitin ang kanilang kalooban, maaari silang magkasala. So, dito sa Paragraph na ito, pwede natin siyang uh, bigyan ng title na man as the culmination of God's creation. And note the words after that God made all other creatures. Nyo, no? After God made all other creatures, then he created man, male and female. So man is the apex or the crown of the creation. Progress. So may meron lang ako ilang observation doon sa Bible, mababasa natin na yung nilikha na ng Diyos ang tao, meron na siyang ginamit na salita doon na hindi niya ginamit. Doon sa mga naunang niya nilikha yung salitang, Let us. Di ba? Doon yung unang maririnig yon Let us make man in our image. So, noong nilikha niya yung ah, mundo, yung dagat, no? Yung mga reptiles, no? Mga plants, and then uh, yung mga ilaw, mga buwan, mga bituin, lahat ng yan. No? Walang sinabing let us. Pero pagdating sa tao, naging, naging, naging let us make man in our image. No? What's the point? The point is that uh, the triune God should reflect the image to man, that's why ginamit yung salitang let us. so let us which speaks of the plurality of God's majesty was mentioned for the first time when God created man. so sa scripture, so unang unang bagay na gusto ko natin makita, He created in the image of God. basahin natin yung uh, uh, mga verses, ano? now makapansin nyo, may nilagay ako yung mga Hebrew word. No, para lang um, makita natin, meron lang akong gustong sabihin diyan. Sabi don Genesis 1:26-27, then God said, "Let us make man in our image, in Hebrew chelem, after our likeness." The moth. And let them have dominion over the fish of the sea and over the birds of and of the heavens, and over the livestock, and over all the earth, and over every creeping things that creeps on the earth. So God created man in His own image, that's Chelem, in the image or Chelem of God. He created him male and female. He created them. And then in Genesis chapter 5, verses 1 and 2, this is the book of the generations of Adam. When God created man, He made him in the likeness, that's the mood, of God. Nakapansin nyo kanina? Sabi, He created them in the image, that's chalem, pero pagdating dito sa Genesis chapter 5, in the likeness, the mood. So, male and female, He created them and He blessed them and named them man when they were created. In Genesis chapter 9, verse 6. Verse 6, ito yung ano? Sinasabi, whoever sheds the blood of man, by man shall his blood be shed for God made man in his own image. That chelem. Now, what's the point of uh, putting the, uh, the, the Hebrew equivalent? Ang gusto kong sabihin na yung salitang im, uh, uh, image and likeness, pareho lang ang ibig sabihin. No? May, ang tawag sa, sa language dyan, Hendayadis. Narinig niyo na yung salitang Hendayadis? Hendayadis ay uh, two terms intended to convey one concept. Huh? Two terms intended to convey one concept. Pogi mo. Ang pogi mo na, guwapo ka pa. Parang ganun. <laughs> Pareho lang yun. <laughs> so the whole identity of man speaks of the fact that man is not just like the image of God, but is the image of God. Hindi lang siya tulad sa wangis ng Diyos, kundi siya, siya mismo ang wangis ng Diyos. Ibig sabihin siya yung replica ng Diyos. Now, anong ibig sabihin nun? Ano? bago natin tingnan yun, mayro pang isang verse sa Bible na malinaw, 1 Corinthians 11, 7b, referring to man, sabi, He is No? The image of God. Hindi sinabing he is like the image kundi he is the image of God. The point is man is imaging God and by his life he is showing the likeness of God. Image of God is not pointing something in us or about us but it speaks of our very humanity. Kung ano yung pagkatao natin, yun ang wangis ng Diyos. So we are not just image bearers but imagers of God. Hindi lang tayo tagapagdala ng wangis ng Diyos, kundi tayo mismo ang ating pagkatao ang wangis ng Diyos. Imaging God represents our very makeup, our constitution, our glory and at the same time our high and holy calling in God's world. So yan ang tao. We are im the image of God. So lahat ng bagay, lahat ng nilikha ng Diyos, ay nilikha niya ayon sa kanyang salita at kapangyarihan, pero ang tao lamang ang nilikha niya na wangis niya. Hindi nagtataglay ng wangis, kundi wangis niya. So man is also a spiritual being which reflects god's spirituality huh? man is moral being which reflects god's morality man can reason which reflects god's rationality man can see can touch can hear reflecting god's ability to perceive everything man enjoy relationship with others which reflect god's relational abilities that's man that's how unique we are we are not animals remember that diba, sabi sa evolution we are the highest we are the highest form of animal we don't believe that the animals are not the image of god man is the image of god Alam nyo, kung tayo ay hayop no hindi tayo highest form of animals Kung halimbawa lang hayop tayo talaga no animal hindi tayo highest form bakit bakit sa tingin niyo ha bakit may mga katangian ng hayop na wala sa atin halimbawa yung mata yung mata ng agila alam mo yung mga kaya yung kaya makita ng pinakamalayo tayo, hindi natin kaya. Yung iba nga sa inyo eh. Nababangga na dahil lalabo ng mata eh. na. No? <laughs> di ba? Yung aso, ah, mas matindi ang pangamoy nila kaysa sa atin. No? Tama ba? Kaya nga ginagamit sila, di ba? Pagka may mga, ano, may mga hinahanap na mga kriminal, kung aso, aso ang dala? Oo. Oh. Mas malakas sa atin ang kabayo. Mas mabi mas malakas ang resistensya pagdating sa takbuhan. So subukan mo makipagkarera sa kabayo, kung di mamatay ka, di ba? Ano pa? Sa pandinig. May mga hayop na mas matindi ang pandinig kaysa sa atin. Yung pating. Mas malakas ang pang-amoy noon sa dugo kaysa sa atin. Oo. So, hindi tayo highest form of animal kung talagang animal tayo. <laughs> 'Di ba? No? So, we are the image of God. Man is a spiritual being. Now, it doesn't necessarily mean ang taong Diyos merong katawan. Hindi pinag-uusapan dito yung physical. Ang pinag-uusapan dito, yung being niya. The very being. Man is a moral being. Man is a spiritual being. A rational being. Man has the ability to have the kind of senses na wala sa mga hayop. And the ability to enjoy relationship. Napapansin niyo yung mga aso? No? Di ba sa bahay ninyo? Mga aso eh. eh minsan sila-sila rin eh. Yung anak niya, naging asawa niya na rin. O, oh, di ba? Katagalan. Pag malalaki na sila, hindi na nila madetermine. <laughs> anak ko to dati, eh, pinasususo. di ba? Ano, uh, pina, naging, uh, tapos ngayon, yun ah. Uh, ano na, sila na nag... Uh, nag di ba? Iniistad sa isa't isa. O bakit? Kasi, they have no ability to determine that kind of relationship. No? Although, siyempre, mayroon na rin mga tao na ganyan ngayon dahil sa kasalanan. Nang nahulog na ang tao sa kasalanan, medyo parang naging hayop na rin pagdating sa pagpasok sa relationship. Di ba? So, yun ang gusto kong sabihin. So, man can enjoy relationship with others which reflect God's relational abilities. Si Pastor Noel Espinosa sa kanyang lecture sa amin on sa anthropology sinabi niya speaking of man as the image of God man resemble God as person we resemble God as person we reflect him in relation and we represent him in dominion that's how man no so when we talk of God's image it's a very complex thing maraming bagay na hinahanap 'yan o maraming bagay na sinapupuntahan uh, 'yan. We resemble God as person, we reflect him in relation and we represent him in dominion. Man is has the ability to dominate everything. No? Napansin nyo? Ang tao, si Adam, binigyan siya ng kakayahan na mag-dominate sa lahat ng bagay at maging sa mga hayop. Pero nung mato mahulog ang tao sa kasalanan, Nasira yung domination natin maging sa hype tank. Dinodominate na tayo ng aso. Di ba natin? Oh, eh, hindi ka na makaalis ngayon. Bakit? Walang magbabantay sa aso. Dati yung aso nagbabantay sa iyo. Di ba? Kaya ka ng aso, may guard dog. Uh -huh. no? Pero ngayon, ginag mo na yung dogs kasi baka nakawin. Hindi <laughs> ha? Di ba? Oh. Lahat ng hayop ka, di no, ay, ang nagpangalan si Adan. Talino ni Adan. Imagine mo yan. La, ang dami, imagine, ilang klase ng species meron ng ang birds, di ba? Ang, ang, ang aso at lahat ng yan. Siya ang nagbigay ng pangalan. Siya nagdo-dominate. Pero nung nahulog ang tao sa kasalanan, dinodominate na tayo ng mga bagay na yan takot na nga tayo. Yung iba nga takot, pati ipis, takot na takot. No, makakita lang ng ipis. No, may kilala ako, pag may ipis dun sa CR, hindi na, na naliligo. Pa! Na Naka po, na nabanggit po. <laughs> may ipis. Saan? Hindi ako makaligo. May gagamba. Oh, yan. Ang liit, lapakan mo lang yan. No? Oo. Takot na takot. Imagine mo, kaliliit na bagay, natatakot. Mm -hmm. Why? Huh? Bakit? Naruin kasi yung image na yan sa buhay natin nung nahulog ang tao sa kasalanan. Huh? So sin ruin the very purpose ng pagiging ng image rin ng Diyos sa atin. We were made to reflect God, particularly the holy character of God. Ayan. Nung ang tao mahulog sa kasalanan, yung holy character yun ang nasira. Nandun pa rin yung image, pero, ano na, may parang isang basag na salamin. Di ba, pagka tumingin ka sa salamin, makikita mo pa rin yung itsura mo, kaya lang, tabing, kasi, basag eh, no? Yung mata mo, nandito yung isa. Nakita mo. So, ang gusto ko lang sabihin, ganito tayo nilikha ng Diyos noong una. So, ang pinakapunto dyan, Our treatment with one another must not be lower than this perspective. We treat others because they were created just like you, according to His image. So the image of God is vital to our view, why we don't believe in abortion. Because we should not prevent Ba, what is abortion? Preventing the entry of life. Imagine that. Why we, be, why we why we why uh, we reject the idea ng ngayon ay sa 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 Europe no at even sa mga western lahat halos ng western countries ngayon legal na yung abortion mas maraming di ba mas uh, maraming pinapatay na babies sa England at sa Wales kaysa pinap nam namamatay sa sakit. Yan ang kanilang ano. At maging sa namatay dahil may pinatay ng kapwa-tao. Because abortions is legal. And euthanasia. We should not restrain the exit from life if that is what is called for. So marami pang bagay. Uh, uh, We will not discuss that. Let's discuss that uh, some other time. Another thing is this. God defines the sexuality of men and women. Marriage is between man and woman. Genesis chapter two verse twenty four. The current trends in society confuse the sexuality of people. So that's very sad. No, that's very sad. Romans chapter one, verse twenty six twenty seven. For this reason, God gave them up to dishonorable passions. For the women exchanged the natural relations for those that are contrary to nature. And the men likewise gave up natural relations with women and were consumed with passion for one another. Men committing shameless acts with men and receiving in themselves the due penalty for their error. This is, this is the practice of our time. Now, remember this, brethren. Yung pong issue ng homosexuality is just like an issue of adultery, it's just like an issue of fornication, by the way. Di ba? Nung naghulog ang tao sa kasalanan, nagkaroon ng perversion yung ating pagkatao. Kayo, mga may asawa na, nagkakagusto pa rin sa mga may, sa iba. Na-attract pa rin tayo, di ba? Natutokso pa rin tayo. Just like, just like yung isang lalaki, na-attract sa kapwa lalaki, babae sa kapwa babae. Walang pinagkaiba yan sa, sa may asawa na na-attract na pa sa iba. Huwag nating isipin na kasi minsan ganun ang tingin natin, na matindi hindi pare-pareho kasalanan niyan. Katulad ng pinagnanasaan mo yung hindi mo pag-aari. Bahagi 'yan eh. Na? Nang perversion natin. Na kinakailangang baguhin ang Panginoon ng Panginoon ang puso ng bawat isa. At hanggang ngayon, lahat tayo may struggle. Iba-iba nga lang, na? Iba-iba nga lang ang struggle ng tao. Maging sa mga sexual activities naging iba na ang ano iba na ang takbo ng isip natin dahil nga sa perversion ng kasalanan sa puso natin hindi tayo naniniwala na uh, sakit 'yon it's, it's not it's not it's, it's not a sickness it is a perversions of our sinfulness no kaya 'Yung mga halimbawa, may struggle siya pagdating sa same sex attraction. Huwag mong isipin na mas masama siya kaysa sa iyo dahil ikaw rin may struggle. Pero paro lang tayo may struggle sa iba't ibang bagay nga lang. Ha? 'Yan. Ang mahalaga na didetermine mo at nakikita mo 'yung struggle mo sapagkat kung nakikita mo 'yan, may pag-asang magbago ka sa biyaya ng Diyos, na At marami pong ganyan na no, si Sam Oldberry, isa sa mga hinahangaan kong uh, preacher sa England at uh, sumulat ng commentaries. E nung nagsisiris mag ako sa Book of James, isa siya sa mga kinoconsult ko. Na no, he admitted that he has a same-sex attraction. But he knows na hindi dapat siyang, kaya nga hindi siya nag-aasawa. Sabi niya, because I have this kind of a uh, struggle that I have to fight. No? I have to resist from time to time. I have to ask God's mercy to help me. So, lahat tayo, meron tayong ganyang klase ng, ng problema. But remember, originally, God defines the sexuality of men and women. No? So, may men at saka may women. Walang gitna. No? So, Diba? Inaalis na ngayon yung ladies and gentlemen. Aalisin na daw. Kasi daw, yan ay parang pag- uh, pag-yura doon sa iba. Ganyan. See? And then, bilis ng oras. God has written His laws in their hearts. But the point is, even before the Ten Commandments, or moral law at Mount Sinai, God has written these laws in general terms sa heart ni Adam. Meron ng batas doon sa heart ni Adam. Alam na ni Adan kung anong mabuti at masama. <clears throat> Hindi nung kinain niya yung bunga, yung, di ba, the tree of the good, of, ano? the tree of knowledge of the good and, and, of, and evil, hindi niya lang doon niya nalaman kung ano yung masama. Alam niya na noong pa. Alam niya na, na dapat siya sumunod sa Panginoon. Alam niya na kapag sumuway siya, mapaparusahan siya. Alam niya na yun. Kaya lang, nung tinahin niya, yung alam niya, na-realize niya, naranasan niya. So, yung gamit ng salitang knowledge dyan, hindi naman ibig sabihin intellect. No, it could be experience. No? So, yun ang ibig sabihin nun. So, alam na ni Adan. So, bago pa dumating yung Ten Commandments sa Mount Sinai, meron nandito sa puso ng tao. Napansin no, ninyo, bakit si Joseph? No? Sino na una? Si Joseph, si Moses? Ha? Yan ang tanong nung nalala ko na kami sa immigration. Si Matt. Dahil nag-renew ng kanyang immigration ah uh, ano ba ta? document sa patungo sa bilang missionary rito, eh, 'di ba taga England siya. So nalaman nung ano sa immigration. So you're a missionary. Yes, sir. So sino na Si Moses o si Joseph? Ha? Huh? Sagot. Tokto, ano ka? Alam ko may masasabi si Moses <laughs> eh. Marami daw siyang tinanong eh. Mga misyonary daw, si Moses daw ang nauna eh. No? <laughs> oh. oh, nauna si Joseph. So, kailan binigay yung Ten Commandments? Sa panahon ni Moses. Pero bakit si Joseph, noong tinutokso siya ni Potiphar, noong asawa ni Potiphar, tinatanggihan niya, e eh, wala pa namang utos na thou shall not commit adultery. Bakit? Ba't tinatanggihan niya? Nandoon na sa puso niya yon. It is written In his heart. Right? Nasa puso Kaya mo, hindi mo kinakailangang alamin yung Bible para malaman mo kung ano dyan sa puso mo. No? Andoon yan. Sa kaloob-looban ng pagkatama, tinatanggihan mo lang. sino mo. Yun ang katotohanan. No? So, in this sense, actually, Adam... Ewan ko nilagay ko ba yan dyan. In this sense... Adam had the full meaning of free will, which is not true to any of us today. So, yan. Pinag-uusapan lagi yung free will eh. No? Di ba yan ang laging banat ng mga Armenian? Ah, saan free will? Mahala tayo may free will. Hindi pwedeng pakialaman ng free will. Oh, yan. Ang totoo, pag pinag-usapan natin ang free will, si Adam lang ang nagtataglay ng totoong sense and meaning ng free will. Tayo wala na noon. Bakit? Odo sapagkat si Adan ay may kakayahan ng sumunod sa utos ng Diyos. Dahil wala pa siyang nature ng kasalanan. Bagamat dinify ng ating con confessions, pwede siyang magkasala. Pwede siyang sumuway. 'Yon ang katatayuan ni Adan. Hindi katulad natin. Meron na tayong nature ng kasalanan kaya yung free will may problema na sa atin free pa rin no nagawin natin ko anong gusto natin pero pagdating sa mga moral issue yung tinatawag na moral ability to perform spiritual good that is pleasing in God's sight wala na bakit sapagkat yung kalooban ng isang makasalanan ay palayo sa kalooban ng Diyos. No? Kaya si Adan lang ang nagtataglay sa lahat ng tao no? Bago dumating si Kristo, si Adan lang ang nagtataglay ng totoong full meaning ng free will. Siya lang. No? Tayo hindi. No? Tayo wala. Pero pa rin tayong tayo pa rin nagpapasya kung anong course ang gusto nating pas, di diba? Kuhanin, anong trabaho ang gusto nating maging trabaho? Anong susuot mong damit? No? Anong kulay ng damit? Oh. Tayo pa rin 'yon. Pero pagdating sa moral issue, meron na tayong problema diyan. Kinakailangan na ng pagkilos ng Diyos sa puso natin para makapag-perform tayo ng tama. Kung wala yan, palayo tayo sa Diyos. Kaya yun ang isang bagay na malungkot doon. Ano? Sige, tama ba yung oras na ito? Parang advance, ano? Sige, uh, bilisan ko lang to para matapos ko na kasi baka mag-extend na naman ako eh. No? Paragraph three. Besides the law written in their hearts, they received a command not to eat of the tree of the knowledge of good and evil, which while they kept. They were happy in their communion with God and had dominion over the creatures. Sa Tagalog, ang kautusan ng Diyos ay nakasula ay nasulat sa puso ni Adan at Eva, ngunit pinagbawalan silang kumain ng bunga ng puno ng pagkakilala ng mabuti at masama. Ang kanilang kalagayan at pakikisama sa Diyos ay nababatay sa kanilang ganap na pagsunod sa kalooban ng Diyos, gayon din ang pagpapatuloy ng kanilang pamamahala sa lahat ng nilikha. So, pwede natin itong bigyan ng title na The first revealed command in God's creation. And the command is very specific. The tree of the knowledge of good and evil. Yun lang hindi pwedeng kainin. Lahat pwedeng kainin. sa tandaan natin, nung nandoon si Adan sa Garden of Eden, ano yun? Vikings yun. Di ba? Eat all you can. Maliban lang doon. Sa Three, of the knowledge of good and evil. So, ang totoo, sabi nila, eh, baka tin parang ang Diyos din nang nag kay Adan eh. Tinukso niya si Adan eh. Matutukso ka ba? Ha? Na manguha ng pagkain ng iba kung busog ka? Hmm? Hindi, di ba? Matutukso ka lang pag gutom ka. No? Halimbawa, Gutom na gutom ka pa, hindi ka pa nag-aalmusal. No? Hindi ka pa na, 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 hindi ka pa nag-dinner. Pumunta ka doon sa kusina. Diyan, nakinaamoy mo yung luto ni Malu. Hmm. Wala naman tao nandiyan. Hmm. Tumikim ka. Pero subukan mong busog ka. Kahit ang sasarap ng pagkain diyan sa harapan mo, wala nang gana 'yan. 'Di ba? Kung ikaw ay katulad ni Manny Villar, matutukso ka ba no? na mangupit o may nakita kang 1,000 pesos dyan sa harapan o nahulog nung mama? Hmm? Gagawin, gagawin ba ni Manny Villar? Aapa ka niyang ganun? Tapos titingin sa kanan, sa kaliwa. Tapos, unti. No? Pero, kung wala kang pera, no? gipit na gipit ka, tapos andiyan na si Mang Manny, maniningil. Oh, eh tapos may nahulog na si na 1,000 yung yung ale oh. Ayun, tukso 'yan. So si Adan hindi siya na tuktok, hindi tukso yung pinili niya talagang sumuway. Sa kalooban ng Diyos, no? Now, prior to consuming the forbidden fruit, Adam and Eve understood that obeying God is right and disobeying him is wrong. The promise of death for disobedience. Binanggit doon, di ba? Walang pagsanang ikay mamamatay. Alam na niya. So, alam niya na ang nangyari lang, nagrebelde siya. Eating of the outlawed tree did not introduce this knowledge. Instead, it gave man experiential awareness of evil and an intimate perception of wickedness. Yan. Di ba? Yun yun. Yun yun. And then last, iba lang Last, it is covenantal. What's the point? He is representing humankind in his obedience and in his disobedience. Remember, na si Adam, actually, hindi hindi, hindi binanggit doon sa Genesis chapter 3 na may covenant na nangyari. Wala doon. Kaya nga sabi, paano naging covenant yun? Hindi, makikita natin sa ibang verse ng Bible. Mamaya, papakita ko sa'yo. Pero, dapat makita natin kasi we will be discussing this sa issue ng covenant. So, mayroong, mayroong chapter sa covenant eh. So, doon na, na, natin pag-aaralan ng gusto yan. Ano? So, ang gusto ko lang sabihin, noong si Adan ay nasa harapan ng Diyos, ang pagkain niya at hindi niya pagkain ay nagre-represent ay ni uh, oh, nire-represent niya ang sangkatauhan. Ang ibig sabihin kung kumain si Adan, kumain tayong lahat. Kung hindi siya kumain, hindi rin tayo kumain. Because he is the federal representative of humankind. Siya yung kumakatawan sa atin. Ang pagkakasala ni Adan ay kasalanan natin. Ang pagsuway ni Adan, ang pag, pagsunod ni Adan ay pagsunod natin. At kung sakaling si Adan ay sumunod, hindi ko alam kung gaano katagal. No? Kasi dito, manghuhula tayo. Pero gusto ko lang basahin muna itong Hosea 6-7. Doon binanggit yan eh. But like Adam, they transgress the covenant. So no? Doon natin makikita, may covenant pala na nangyari talaga doon. Ang tawag ng mga theologian yan ay covenant of works. No? So kung si Adan ay sumunod, no, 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 no. Hindi natin alam kung gaano ano ano kung gaano katagal yung tuksuhan na nangyari rito kasi pwede namang sa, kasi yung eksena na nabasa natin parang one time eh di ba? No, ah uh, possibly matagal ito no? Maaring uh, it could have been hours or even years. Who knows? No? Maaring nung una patuloy yung tukso? no? at patuloy yung pangangatwiran hanggang bumigay. But clearly, however, had Adam faithfully endured his period of testing until its appointed termination, he would have a guaranteed and eternal reward for himself and for all his descendants. Kung sakali, doon sa termination ng Panginoon, doon sa period of testing, yung probation ng Diyos, no? na sunod ni Adan, lahat ng tao ay bibigyan ng eternal reward for himself and for all his descendants. So, ang ibig sabihin, uh, walang kasalanan na tayo ay papasok sa walang hanggang buhay. Pero nahulog ang unang Adan, kaya kinakailangang dumating ang pangalawang Adan. Yan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. So, for the concluding note, we believe on the doctrine of creation by faith in the Word of God against the doctrine of evolution. Hebrews 11.3 By faith, we understand that the universe was created by the Word of God, not what is seen was not so that what is seen was not made out of things that are visible. So what's the point? The point is, the Bible is clearly clear in its presentation na ang lahat ng bagay ay nilikha ng Diyos. Kaya hindi ko pa rin matanggap na yung theistic evolution hanggang ngayon. Pagamat marami nang naniniwala within sa grupo ng mga Christian na yun daw ay totoo. Bakit? Ngayon, marami hindi natin kayang ipaliwanag pagdating sa creation. No? May mga mystery rito, tulad ng sinabi ko, paano nangyari na ikalawang, di ba? Sabi, let there be light, pero pangatlong araw pa lang, after three days, bago dumating ang sun, paano nagkaroon ng liwanag, hindi ko alam. No? Wala tayong paliwanag dyan at huwag nyo na akong tanongin dahil hindi ko kayang paliwanag yan. Pero yung book of Hebrews, yung sumulat ng book of Hebrews, sinabi niya by faith, tinatanggap natin sa pamamagitan ng pananampalataya that this universe was created by God out of nothing. Okay? Tapos na po ako mga kapatid. Meron kayong tanong? Sige. Ay, sige, Alan. Sige, sige. Da Galing. Talaga galing sa unggoy. <laughs> ah. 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 Um. Yeah. Maraming salamat, Alan. Actually, mayroon dalawang presentation sa theistic evolution. Mayroon naniniwala na talagang uh, uh, si, mayroon ang, si Adan hindi siya ang unang tao na nilikha at si Adan lamang ang siyang demonstration kung paano nagkaroon ng unang tao uh, na, pa, paano nagkaroon ng tao no pero ng mga tao noon so parang ganyan maraming mga complication actually sa even the sa belief ng theistic evolution but uh, as you said uh, it will always complicate the presentation of the scripture even if we believe that God is in charge ng evolutions na, na, na nangyayari Pero pa? Comment or clarifications? Sige. o okay, sabi mo na. Sabi mo na ano, uh, Albert. Ha. Ah. Uh -oh. Mm -hmm. uh, uh, actually, yung gamit kasi ng ang presentation kasi sa ng Arminian sa free will at sa kanang mga pila mga semi-pelagian, yung free will daw, yun yung neutral will. Para bang nakasuspend siya sa gitna and you have the ability to do this or to do that. Oh, parang ganon. Eh, hindi nga ganon ang nakikita natin. Sapagkat nung mahulog ang tao sa kasalanan, nakabend na yung kanyang will sa kasalanan. So, ini-influence na ng kanyang sinful nature, yung kanyang mga hangarin sa buhay sa usapin ng moralidad at sa usapin ng espiritu. Wala na tayong oras. Sige, break muna.